against the light yung aking ano. Sili. Laki. Sarap, sarap. May gaya mga pusa. Yung pansit guys. Mamaya ko kainin hapon. Merienda. Ang sarap nilagang. Ang sarap nilagang baboy. Tapos marami siyang luya, sili, tapos gulay. Super yan. Sabaw pa lang ulam na. Ubus ko yung isang bowl.
Walang laman. May tira pa akong kanin. Kasi hindi ako pwedeng magkanin guys kasi lumalaki na yung tiyan ko, tapos madali ako mabusog. Kaya sabaw, more sabaw na lang kasi maya maya iihi lang. So salamat sa panonood everyone. God bless sa ating lahat. Bye bye.